Yan po ang ginawa natin. Nagpausok po tayo sa ating niyugan para po dumami ang bunga. Kasi dito po na puno na ito. Yan o, ipakita ko sa inyo kung makita ba. Wala na kasi itong bunga. Yan. Yan. Wala nang bunga. Dito naman sa kabila. Ganun din o. Walang bunga. Kaya pinapausokan natin. Yan po. Ang ating ginamit na pinausok sa kanya, yung lukay lang po niya para po yung paligid ay medyo malinis na. Kasi kapag hinayaan lang natin yan ay napakarumi. At matagal po kasi mabulok yung tawag nito lukay. Kaya sunugin na lang natin. Nagbibigay pa ito ng sustansya sa ating mga niyog. O ayan na po. Lahat ng may puno na niyog ay pinausukan natin, lalo na kapag walang bunga talaga. Ayan ang ginagawa natin. Kung mayroon po tayong niyugan, para dumami po yung bunga ay dapat nating alagaan. Pausukan, magsunog, lalo na sa mga palwa, lukay. Kailangan natin sunugin yan para magbigay talaga ng sustansya sa ating mga niyog. Yan po ang aking ginawa ngayon. Nagsusunog po tayo. Ayan na, patuloy pa rin tayong nagsisiga kasi marami pong walang bunga na niyog. Yan po. Yan na niyog, walang bunga na. Kaya dito, nagsisiga na rin tayo dito. Okay guys, maghinlo na po tayo dito sa ating tanim na saging kasi madamo na po. Medyo payat po yung saging natin kaya alagaan natin to. Linisin natin to para gumanda naman ang ating mga tanim na saging. Okay, mag-umpisa na po tayo.
kailangan talaga natin linisin ang bawat puno ng ating saging. Ayan na po guys, yung lakatan natin. Namunga na naman. Ito naman itong magandang blessing sa ating pagtatanim ng saging guys. Yan o, tanggalin natin yung ng puso guys. Yan. Ayan na yan. Yan po yung ating
Lakatan. Okay guys, hanggang dito na lang po tayo. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe.